What's up mga Bisaya? So ang atong pagabuhaton karon adlaw, so mag-review ta sa selfie ring light nga napalit na ko sa 138 for only 180 pesos. So muna itong i-review karon kay syempre kinahanglan sa jugag light kung ngit-ngit ang imong ambience, ma-picture ka. So kini ato ni siyang i-review, so waya na to kung pwede ba siya ipang vlog. So let's do this. So napalit ko ni siya guys for only 180 pesos, barato ra sa 138. Sa mga gustong mo adto lang mo, pangitaalan ninyo kung asa dapita na maligya o ingani na siya dapita sa mga cellphone accessories. So ato ni siyang suwayan kung unsay ang i-review na to, kung ninot ba siya o unsay ang mga information. Okay, so let's start. Product name, so ato sa ni siyang basahon ha, basahon sa ta, basa panagsa. So product name, selfie ring light, product model DCB3A, dimensions 86 by 27mm, weight 48 grams, battery AAA, so chargeable ni siya, dili ni siya disposable ang battery, chargeable. 1.5 volt, USB 5 volts, 200 milliampere. So ang power niya kay 2 watts maximum. So light choices, sunlight on warm type. Product features, built-in 36 highlight LED, can be used as making up light source, clamping thickness up to 15mm, suitable for all cell phones, big enough lighting area. Alright, nindot siya, makagwapo. So ato na sugdan ang pag-review. Alright, muna siya ang sulod. So muna siya ang ring light, muna siya ang unit, so and the cord para sa charger. Wala pa kapin charger ha, di magsalig sa pakapin. Okay, so muna siya, nani siya itulo ka paagi. Ang pinakauna ang hayag, so ang ikaduha hayag-hayag. So ang ikatulo pinakahayag. So muna siya. So guys, so ato ni siyang suwayan karon kung pwede ba siya ipang vlog or pang selfie lang bagid siya, kay syempre nabuas sa selfie ring light gani nakabutang. So ato lang siyang suwayan. So let's do this. Pag muna ko ang suga o nindot ba siya gamiton. Okay, let's go. Ug karon muna ni ang akong ambience. So nakapalong na ang suga, ngit-ngit na ang palibot, ako rang naong hayag, natural akong giablihan ng bintana kaya di makita akong naong. Okay, so ato ni siyang suwayan kung ninot ba siya, and mag selfie ta, magsuway ta og video kung pwede ba siya gamiton nga i-play ang video. So okay, and let's do this. Dira, nataod na to ang selfie ring light. So sa mga naobserbahan ninyo, nindot siya gamiton hayag. So para nako pwede na siya pang video kung palitan ngit-ngit ang inyong palibot or namang gisuga, pwede man gamiton. So dapat dagdag lights ni siya. So karon na test natin siya sa video, so waya na to mag-take og picture. Okay, let's go. So mao na ta guys ang review na to sa atong selfie ring light. Sa gustong mo palit na makita-an rin siya sa 138 mall, 180 pesos ambot lang ka sa uban mall kung naba ni siya baligya. So balikon lang ako, chargeable ni siya ha, na ni siya pakapin nga cord, this one, that one. Okay, so thank you, amping-amping mutan, and God bless.